Nabisita lagi. Ay, daghan Asa mo to tustos diyan, no? Ang oy, kumusta naman mga kajili na to diyan, no? Tustos na ko ay taas kayo ni. Pinatag ni ganina sa nagkuan, no? Kanang nagbiyahe din. Ibin na may 200. Wala ka mo piliya. Uy, uy. Ano sa ro? Ito, ayaw naman kayo na itong panagway din, no? Alam, ma-impulsive na kita. daghan na ba ang lamok kung saan? Hindi, dalagyan na ka ng lamok, diri. Oy, Galing sa pagdang. na ba kayo naubanan, diri, no? Ay, naubanan, uy. Madaob, uy. Sakit na kayo ang sinakan sa lamok. Medyo similuyan na kuno siya. Uy, man naman nagadaog ganina, pero naman nalanganin, mga dami na mga lamok, no? Yung sakit na kayo mo. Ang sakit na. Ang ngayon, dagang bisita diri, uy. Medyo sikat yung lugar, no? Sikat man. Adili naman yung tonsis, ani. Pinpulog-tarog kong good. Ay, tibulutar kong di ay ning dapitan, no? Alawi. Masimiluyan na ko, ani. Ito mga isipin daw sa koral, no? Magpaligid ko. Ayaw, ganun pa naman tumba ang koral, diri. Ano ba tumba ng koral? Masimiluyan na ko, ani. Ako na ang vlog ko, ma. Ano, ay, nagis ko itong plato. Hindi mapatig pa ni hapon. Ama ni hapon, uy.